Hello guys, hello mga Oragon, welcome back sa akin channel. Nandito po tayo ngayon sa may Sio Boulevard sa Pasig City. May binipick up lang po tayong dokumento dito sa PhilHealth. Importanteng dokumento po ito ng company. Kasi yung kasama ko po nandun siya sa taas. Antayin lang po natin kasi Biyernes ngayon. Kailangan makuha natin yun at mamaya uwian ng hapon. Uwi tayo sa ating bahay mamayang hapon at magpapahinga tayo ng 2 araw at sa Lunes na naman tayo babalik. Talagang ganyan ang buhay, trabaho para sa kinabukasan. Ayan. Maraming salamat nga pala po doon sa lahat ng mga nanonood ng ating mga videos. Thank you very much. Mega love shoutout po sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng ating mga kaibigang YouTuber. Mega love shoutout po sa inyong lahat at sa lahat po ng ating mga silent viewers. Thank you po sa mga panonood ng ating mga munting video. Ayan. Nakaseatbelt pa tayo kasi talagang ganyan, kailangan nakaseatbelt ng ating mga driver. Salamat mga Oragon doon sa lahat ng nanonood ng ating video at mega love shoutout po sa inyo lahat. At nandito naman ulit tayo at update lang po sa ating mga subscriber at mga viewers at kung ano man ang ating ginagawa. Talagang ganito buhay driver po. Ito lang po ang alam nating hanap buhay, at least kumikita at marangal. At salamat po sa Panginoon at lagi niya tayong sinusubaybay sa lahat ng oras ng ating pagdadrive. Ayan, medyo malaki yung dala natin sa sakyan ngayon. Yung van po ang dala natin ngayon. Minsan po kasi maliit yung isa nating maliit na sasakyan at sa ngayon medyo matraffic dito. Kanina pa kami umalis ng office. Actually dapat mga 30 minutes lang yung travel natin, pero dahil sa sobrang traffic inabot tayo ng almost 1 hour. Napunta rito sa may Sio Boulevard sa Pasig at medyo talagang lalo na ganito mag-December, napakahirap ng pagbiyahe sa ngayon. Maraming salamat po at patuloy niyo po akong subaybayan at panoorin niyo po ang aking mga video. Sana po wag niyo i-skip ang aking mga ads kasi dyan lang po tayo kikita kung sakasakali. Ayan mga Oragon, maraming salamat sa pag-support po ninyo sa akin. Ayan. Hanggang dito na lamang po muna ang ating video at sana po ay patuloy nyo pong subaybayan yung lahat ng aking mga ina-upload at sana po wag nyo pong i-skip yung aking mga video, yung aking mga ads or mga advertisement para naman po managdagan yung ating revenue. At maraming salamat po sa inyong lahat at mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW at mga kaibigan natin sa YT, sa Premier, sa Rosemary YT Premier, sa ating founder na si Rosemary Irmac at ang co-founder po na si Maris Matilla. Mega love shoutout po sa inyo sa Hong Kong at sa Finland. Maraming salamat po mga kaibigan at thank you, bye bye po, thank you very much po.